Love Stories. Love Stories. Hindi madaling pumasok sa isang relasyon lalo kung lagi mong nararamdaman na mauuwi lamang ito lagi sa wala. Ikaw kapuso, naranasan mo na bang matakot sa relasyon? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Doti, 30 years old. Netong mga nakaraang buwan ay may nakilala akong isang lalaki na itago na lang natin siya sa pangalang Novel. Mas matanda lang siya ng 5 taon sa akin at nakilala ko siya sa isang event namin sa trabaho, kung saan ay siya ang host. Natripan ko siya una pa lamang dahil gwapo siya at malakas ang sense of humor. Kaya naman nang natapos siya sa pag-host ay nilapitan ko na siya kaagad. Napansin kong mahiyain pala siya dahil hindi siya halos makatingin sa akin. Napansin ko rin na panay ang punas niya ng pawi sa noo kahit sobrang lamig naman sa paligid namin. Sinabihan ko siyang mag-relax dahil parang kinakabahan siya. Natawa na lamang siya sa akin at sinabing hindi siya sanay na nilalapitan siya ng babae. Hindi naman ako naniwala sa sinabi niya, Papa Dudut. Ang lakas kaya ng dating ni Nover sa akin at imposibleng walang isang babae ang nag-iisip na wag siyang lapitan. Prinangka ko na lamang siya at sinabing interesado ako sa kanya at mas lalo siyang pinagpawisan. Kaya naman naisipan kong nagsasabi naman talaga siya ng totoo. Sa paningin ko noon ay mukhang hindi nga siya sanay makipag-usap sa mga babae. Inaya ko siyang lumabas para makapag-beer kami. Pumayag naman siya at agad kaming lumabas para pumara ng taxi noon. Imbis na sa bar ay pumunta, dumiretso ang taxi sa isang hotel. Nagulat na lamang si Nover, Papa Dudut. Hinila ko siya palabas ng taxi at sinabi ko sa kanya na mag-relax lamang siya dahil ako na ang bahala. Nang gabing yon ay may nangyari sa aming dalawa hindi lang isang beses, kundi 2, Papa Dudut. Grabe ka. Pinagod mo ako. Pakiabot naman yung lighter ko dyan sa gilid mo. Oh, eto na. Thanks. Magyoyosi ka? Hindi, susunugin ko lang tong bedsheet. Uy, wag! Doble presyo nito pag sinunog mo. Naniwala ka talaga? Magyoyosi lang ako. Malakas ka ba magyosi? Hindi mo ba nalasahan yung nikotin sa bibig ko nung naghahalikan tayo? Wala akong ibang nalasahan kundi sarap. Masarap talaga ang nikotin. Di ko na nga matanggal sa sistema ko eh. Kapit na kapit na. Kumain ka na ba? Napakalayo ng sagot mo sa sinabi ko ah. Sorry, hindi ko kasi alam kung anong next na sasabihin o itatanong eh. Nasarapan ka ba? Sa nikotin? Sa akin. Hihirit ba ako ng isa pa kung hindi? Yan din ang sabi ng iba. Marami kami. Ano ba sa tingin mo? Huwag ka ma-offend sa itatanong ko ha. Hindi ako balat sibuyas. Go lang. Pokpok ka ba? Pick up line ba yan? Pick up girl ka ba? Teka nga, hindi tayo nakakaintindihan eh. Trabaho mo ba talaga tong ginagawa nating kanina? Yung 2 rounds? Humingi ba ako ng bayad sa'yo maliban sa performance na gusto ko? Maniningil ka na ba? Baka pwedeng bank transfer kasi wala akong cash ngayon eh. OMG, babaeng bayaran bang tingin mo sa akin? Hindi ko kasi alam eh. Sorry. Bigla mo na lang kasi ako nilapitan kanina. Tapos sinatak mo ako rito sa hotel. Ano ba tayo? Pwede naman. Sino ba tatanggi makipagrelasyon sa'yo? Mas gugustuhin ko pang bayaran mo na lang ako kaysa makipagrelasyon. So mas willing kang maging pokpok kaysa maging girlfriend? Papa Dudut, hindi ko na sinagot si Nover sa huling tanong niya. Bumangon na ako sa pagkakahiga sa kama at saka kumuha ng tuwalya para ipangtapis tapos ay pumunta na ako sa banyo.
Doon ko na tinuloy ang pagyoyosi dahil naalibadbaran ako sa kanya. Kinatok niya ako after ng ilang minuto dahil nagwo-worry daw siya sa akin. Sinabi kong wag niya akong intindihin dahil gusto ko lamang mapag-isa. Hindi siya nakarinig sa akin at muling kumatok. Sinabi pa niya na handa siyang makinig kung meron akong kailangang sabihin. Napailing na lamang ako dahil sa kakulitan niya at hindi pa rin ata niya na-gets na casual lamang ang nangyari sa amin. Hindi ko kailanman hiningi sa mga nakaano ko na mag-commit sila sa akin dahil ako mismo ay hindi ready sa commitment. Opo, Papa Dudut. Ayoko po ng isang heartbreak ang nangyari sa akin. Kinasal ako sa edad na 19 dahil gusto ko lamang magrebelde sa tatay ko. Nagsama kami ng napangasawa ko na akala ko ay magliligtas sa akin pero hindi pala. Totoo ang sinasabi ng iba na sa simula lang masaya ang mga relasyon dahil ganon ang nangyari sa akin. Isang taon pa lamang kaming mag-asawa noon ay palagi na niya akong binubugbog at kinukulong dahil sa tindi ng pagsiselos. Hindi ko nagawang lumaban dahil kailangan kong i-honor ang kasal naming dalawa. Hinayaan ko rin siyang iuwi ang babae niya sa inuupahan namin. Nasaktan ako sa pagkapit sa asawa ko dahil pakiramdam ko ay nakakulong na ako sa kanya. Habang buhay dahil sa kasal namin. Nag-decide na akong manatili sa piling ng asawa ko kahit gaano man ako nasasaktan. Pero tadhana na ang gumawa ng paraan para mahila ako palayo sa sitwasyon ko. Binugbog ako ng matindi ng asawa ko at ng kalaguyo niya noong minsang nakagamit sila ng pinagbabawal na gamot. Halos kinamatay ko na ang sitwasyon na yon at ewan ko ba kung bakit tinanggap ko na lamang at hindi na ako lumaban. Kaya lang gusto siguro ni Lord noon ay pagpatuloy ko pang lumaban dahil nalagpasan ko yon. Na-ospital ako dahil sa nangyari pero nabuhay ako. Napakulong ko ang asawa ko at ang kalaguyo niya. Doon ako nakatakas sa masalimuot na sitwasyon ko, Papa Dudut. Yun ang huling naging relasyon ko dahil mas pinili ko na lamang na wag mag-commit at maging casual na lamang sa lahat ng lalaking nakilala ko. Kabilang na doon si Nover. Hello? Sino to? Ang bilis mo naman makalimot. Hindi ako nakikipaglokohan na. Sabihin mo na kung sino ka bago ko pa... Roberto. Ang suplado mo pala pag tinatawagan ka. Nung kailangan mo? Naalala lang kita. Asan ka pala? Bakit? Ang suplado talaga nito. Nasa work ka ba? Pwede ka bang puntahan? Di pwede. Sabihin mo na lang kung anong kailangan mo kasi using-using na ako. Andito kasi ako sa mall ngayon. May nakita ako magandang lighter. Feeling ko magugustuhan mo. Ano, bilhin ko na ba? Wala pa akong sahod. Wala akong pangbabayad sa'yo. Saka may lighter pa naman ako. Hindi ko naman ibebenta sa'yo. Regalo ko lang. Di ko birthday. Regalo lang para magpasalamat dun sa ano natin. Hindi mo kailangan magregalo dahil lang may nangyari sa atin. Pamahiin nyo ba yan? Kailangan magregalo pagkatapos mag-ano? Sa totoo lang gusto lang talaga kita makita ulit. Eh di sana yan agad ang sinabi mo. Mas gusto ko diretsahan. Ano? Sa dati ulit? Ikaw na mag-book ng kwarto natin. Mabagal internet namin dito sa work ko ngayon eh. Uy, grabe naman kahit hindi tayo mag-check-in, no? Gusto lang kita makasama. Gusto mo magkita sa mall? Libre kita ng sine o kaya kain tayo kahit saan mo gusto. Pas, ayoko ng ganyan. Eh paano kita maliligawan? Ha? Sino nagsabi na gusto kong magpaligaw sa'yo? May iba ka ba? Wala akong balak makipagrelasyon. Ayoko ng commitment. Sana ngayon klaro na sa'yo yan. Kilalanin mo muna ako bago ako magsabi ng ganyan. Hindi mo pa kasi nakikita kung paano ako mag-alaga ng babae. Kaya kong alagaan ang sarili ko. Busted na talaga ako? Wala na talagang chance? Chance na makaano pa ako, meron. Relasyon? Wala. Pwede naman tayo mag-ano pag magkarelasyon na tayo, di ba? Sino nagsabi sa'yo na magkarelasyon lang ang pwedeng mag-ano? Di ba dapat ganun naman? Mas masaya yun.
Saka mas maganda sa pakiramdam kapag may koneksyon kayo ng mahal mo. Anong connection sinasabi mo? Sex lang yun, over. Huwag mo masyadong gawing romantic movie na kailangan may connection at kilig pa. O no, check-in mamaya? Date muna tayo sa mall. Ano bang hindi mo maintindihan sa sinabi ko? Gusto ko lang namang i-date ka. Bakit? Yan ba gusto ko? I-try mo lang muna kasi. Baka naman magustuhan mo rin makipag-date sa akin. Hindi ako nakikipag-date dahil commitment na kasunod niyan. Siguro naman klaro na sa'yo yung sinabi ko tungkol sa commitment, di ba? Huwag mo nang ipaulit sa akin. Please lang. Natakot ata si Nover sa akin nang sabihin ko yon, Papa Dudut. Hindi niya marahil napaghandaan ang mga narinig niya sa akin. Naisip kong mas okay na rin yon kesa umasa siya sa akin. Natahimik pa nga siya ng ilang segundo pagkatapos kong magtaas ng boses. Ako na muli ang bumasag ng katahimikan at tinanong ko siya kung kailan siya pwede para mag-check-in. Malumanay naman niya akong sinagot at sinabi niya na pwede siya ng Sabado kasi day off niya. Nagkataon naman na parehas lamang kami ng off kaya naman nakapagkita kami ng sumunod na Sabado. Nailang sa akin si Nover nang magkita na kami sa mismong hotel kung saan kami unang nag-check-in. Tinawanan ko na lamang siya para hindi na siya mahiya pa. Sinubukan niya namang maging okay sa setup namin, Papa Dudut. Inaya ko madalas si Nover na mag-ano tuwing na-stress ako noon sa trabaho ko at tuwing trip ko lamang. Hindi naman niya ako tinatanggihan ni minsan pero panayang parinig niya tungkol sa masayang relasyon. Pinilit kong wag siyang pakinggan dahil baka kung ano lamang ang masabi ko sa kanya. Nag-enjoy naman ako sa ano namin dahil magaling si Nover. Kaya nga ako lagi nag-aaya sa kanya, Papa Dudut. Ayoko talaga ng attachment dahil sa takot na maulit lamang ang nangyari sa past relationship ko. Hindi ko sinabi kay Nover ang tungkol sa nakaraan ko dahil wala naman akong balak patagalin ang namamagitan sa aming dalawa. Kahit nga ilang beses na siyang sumubok noon, Papa Dudut, para kilalanin ako. Base sa nakaraan ko, pero hindi ako kumagat. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, wala na akong ibang naging ka-fling kundi si Nover. Hindi ko naman yon sinabi sa kanya dahil baka lumakas lamang ang loob niyang ligawan ako ulit. Hanggang kama lang talaga ang usapan namin noon, Papa Dudut. Sa mga unang araw nga panay pa rin ang pag-update niya sa akin kahit na ilang beses ko nang sinabi na hindi niya yon kailangang gawin. Nananawa na akong sawayin siya dahil mukha namang wala siyang balak itigil yon. Sinisin ko na lamang noon madalas sa mga message niya at hindi naman siya nagde-demand na mag-reply ako sa kanya. Nasanay na rin siya na kapag kailangan ko lang ng saka lamang ako magpaparamdam sa kanya. Hindi ko naman siya nakitaan ng sama ng loob kasi nag-i-enjoy din naman siya sa pag-ano naming dalawa. Sinabi ko sa kanya na hindi na siya lugi sa setup namin. Madalas na nakikipagkita ako sa kanya tuwing na-stress ako sa trabaho at never naman niya akong tinanggihan o kwenestyon. Hindi ko rin siya pinapupunta sa bahay dahil baka mas ma-curious pa siya sa akin. Kung hindi man kami makapag-book noon ng hotel ay sa bahay niya kami nag-i-stay. Hanggang isang araw ay nakasanayan ko na lamang na pumunta doon sa kanya kahit na hindi ko na siya i-message pa. Basta after work noon ay diretso na ako sa bahay niya. Alam ko namang nasa bahay lamang siya noon madalas dahil bukod sa hosting, naka-work from home din siya bilang isang virtual assistant sa isang online company sa Canada. Pero kahit na sa bahay niya na kami naggaganon, ay sinuguro kong hindi ako matutulog doon kahit na isang beses. Naniniwala kasi ako, Papa Dudut, na oras na matulog na ako sa bahay ng isang lalaki ay posibleng mauwi kami sa isang relasyon. Kaya lang nang minsang nagpunta ako sa bahay niya, dala marahil ng pagod ay nakatulog ako sa tabi niya. Umaga na nang magising ako, Papa Dudut.
gising ka na pala. Good morning. Bakit hinayaan mo ko makatulog kagabi? Naawa ako sa'yo eh. Mukhang pinagod kita na sobra. Hindi nakakatuwa ah. Di ba sinabi ko sa'yo, hindi ako pwedeng mag-overnight dito sa bahay mo? Sinadya mo to, no? Ha? Ba't ko naman sasadya yung tulog mo? Eh ikaw may kontrol sa katawan mo. Hinayaan mo ako makatulog. Di hindi mo man lang ako ginising para makauwi. Masyado bang big deal kung nakatulog ka rito? Tulog lang naman eh. Mas malala pa nga namin nangyayari sa atin kahit di naman tayo. Kasi hindi tayo magkarelasyon para mag-overnight ako rito. Napag-usapan na natin to eh. Eh pasensya ka na kung nahiya akong gisingin ka. Alam ko naman napagod ka sa trabaho. Tapos pinagod pa kita. Wag na to mauulit sa susunod ha. O sige, promise, hindi na po mauulit. Kain na tayo. Nagprito ako ng maraming itlog kasi yun lang ang kaya ko. Bumawi ka na lang sa kanin. Masarap ako magluto ng kanin. Ayokong kumain. Uuwi na ako. Sobra na to. Alam ko, sobra yung niluto kong itlog. Pero huwag ka namang umalis. Pwede naman natin ito pag-usapan eh. Hindi naman to dahil sa itlog mo eh. Ganon? Akala ko dahil sa itlog ko kaya ka aalis eh. Hindi to gawain ng mga taong casual lang na nag-aano. Yung pag-overnight, tapos itong breakfast, hindi to pwede. Sorry pero ang OA mo na ha. Niluto ko lang lahat ng itlog na meron sa ref kasi baka masira na. Sobrang tagal lang hindi nagagalaw eh. Pasensya na kung ayoko lang magsayang ng itlog ha. Uuwi na ako. Asan yung bag ko? Mamaya mo na hanapin. Sabayan mo muna akong kumain. Hindi ko kayang ubusin tong 10 itlog no. Mag-isa mong kainin lahat yan. Eh di hindi ko sasabihin kung nasaan ang bag mo. Akala mo ba hindi ko kayang mabuhay nang walang bag ko? Hindi naman. Ang alam ko lang, andun yung cellphone, susi at wallet mo. Andun lahat ng kailangan mo para makauwi. Hindi na ako nakikipaglokohan sa'yo, Nover ha? Nasaan na yung bag ko? Isang almusal lang. Yun lang ang kailangan ko. Ibabalik ko na sa'yo yung bag mo. Mahirap ba akong pagbigyan? Hindi kita pwedeng pagbigyan. Ang galing naman ng setup na to. Oh. Samantalang ako, bawat kalabit mo pinagbibigyan kita. Kahit pagod pa ang katawang lupa ko, okay lang. Sige, latag mo ako sa kama parang kumot. Tapos ikaw isang almusal lang, nagdadamot ka? Bahala ka sa buhay mo. Maglalakad na lang ako pa uwi. Hindi ka alis. Umupo ka. Tinataasan mo ba ako ng boses, ha? Oo, kasi sobra ka na. Ni minsan hindi ako tumanggi sa'yo. Bakit ikaw ang dali mo lang natanggihan ako? Alam mo kung anong rules ko pagdating sa ganito? Wala akong pakialam sa rules mo. Ang dami na itlog na niluto ko ha. Hindi ko kayang ubusin lahat to. Tulungan mo ako. Kapag di mo kinain itong mga itlog ko, huwag ka nang lalapit sa akin para magpakamot ng kati mo. Oh, nung nakakatawa. Seryoso ako, no? May orange juice ka ba? Ha? Meron. Pakuha ko. Panulak dyan sa mga itlog na kakainin ko. Natulala si Nover sa gulat, Papa Dudut. Hindi niya nakalang mapapapayag niya akong sabayan siya sa pagkain ng itlog niya. Hindi ko rin naintindihan ang sarili ko kasi noong nagtaas siya ng boses sa akin ay parang nagustuhan ko yung takot na na-feel ko. Hindi ko nga lang yon sinabi sa kanya dahil baka lumakas lalo ang loob at araw-arawin ang pagtataas ng boses sa akin. Nataranta pa siyang nagtimpla ng orange juice habang ako naman ay umayos na sa pagkakaupo. Kinuha ko na ang 5 itlog at saka sumandok ng kanin. Mabango ang kaning niluto ni Nover dahil meron yung dahon ng pandan. Naalala ko tuloy ang kanin na niluluto ng nanay ko noong nabubuhay pa siya. Napangiti ako sa alaalang yon at saktong naabutan ni Nover ang ganong itsura ko. Nagtanong siya kung nasarapan raw ba ako sa itlog na niluto niya dahil abutin na nga ang ngiti ko. Napailing na lamang ako at saka kinuha na sa kanya ang orange juice na tinimpla niya sa maliit na tasa. Nagkakwentuhan kaming dalawa at hindi ko napansin na nakapagsabi na ako ng mga bagay tungkol sa sarili ko. Hindi ko na napigilang mapakwento at doon ko naramdaman na ayos din palang may ibang makaalam tungkol sa buhay ko. Sa pagdaan ng mga araw ay mas napadalas ang pagkikita namin ni Nover. May mga gabing doon ako nakakatulog dahil hindi ko mapigilang hindi antukin lalo na kapag napagod ako sa at kwentuhan namin ni Nover. Yun ang unang rule ko na nasira ko, Papa Dudut. Pinalagpas ko na lamang yon at pinaniwala ang sarili ko na practical naman at safe na magstay sa bahay
ni Nover kesa umuwi agad dahil masyado ng late. Nakasanayan ko na yon at tinanggal ko na sa listahan ng rules ko na bawal mag-overnight sa mga ka-fling ko. Akala ko nung una ay yun lang ang rule na mababali ko. Pero meron pa palang kasunod. Papa Dudut. Paano yan? Ang lakas ng ulan. Di ako makabook ng sasakyan. Wala rin ako matano na dumadaang taxi mula sa bintana. Maglakad na lang kaya ako pa uwi. Delikado, ano ka ba? Bakit ba kating-kating kang umuwi? Wala ka namang pasok bukas, di ba? Hindi nga kasi pwede. Ayokong abutan ng 2 gabi rito sa bahay mo. Bakit? Mamalasin ka ba kapag natulog ka rito ng 2 gabi? Nover. Oo na. Alam ko na yung batas mo sa sarili mo. Pero ano magagawa natin ang lakas nga ng ulan. Ihinto rin yan. Mukhang malabo na huminto yan ngayong gabi. Bukas ka na lang umuwi. Naku, hindi pwede. Hindi ako pwedeng magstay dito lalo na day off ko. Day off mo nga, di ba? Wala kang gagawin. Ako rin wala. So bakit hindi pwede? Hindi tayo magkarelasyon para magsama tayo sa day off natin. Bakit? Magkarelasyon lang ba yung nagkakasama tuwing day off? Pwede naman gawin yun ng friends at family ah. Hindi tayo friends. Di family. Kunwari magkapatid tayo. Yak! Para ka namang tanga eh. Huwag mo nga sabihin yan, kadiri ka. Ano bang nakakadiri sa magkapatid? Gusto mong isipin ko na magkapatid tayo? Kahit nakailang rounds na tayo sa kama? O ano, hindi ba kadiri yun? May point ka. Ewan ko sa'yo. Pag-isipan mo munang mabuti yung sasabihin mo next time ha. Nakakakilabot ka eh. Uy, speaking of kilabot, baka gusto mo manood ng horror. May mga DVD ako dyan ng mga lumang horror. Ano, nood tayo? Ano bang trip yan? Sakto kasi malakas ang ulan. Tapos sana mag-brownout habang nanonood tayo. Para dagdag takot. Dagdag stress lang sa akin na umuulan na nga, tapos gusto mo pang mag-brown out? Marami akong kandila. Iba-iba pa yung kulay. Ano na? Nood ng horror and chill? Chill-chillin mo yung mukha mo. Nung akala mo sa atin magjowa? Magjowa agad. Hindi ba pwedeng stranded lang tayo pareho at kailangan ng entertainment? Gusto mong ma-entertain? Tara sa kama. Uy, maganda yan. Tulog tayo habang magkayakap. Perfect sa ulan. Anong pinagsasabi mo? Tara na sa kama tapos anuhin mo ko. Na naman? Grabe naman libido yan. Rest muna, uy. Nakarami na tayo kanina eh. Anong gusto mong gawin maliban sa panonood ng horror at mag-cuddle? Kahit wala ng cuddle, basta nood lang tayo ng horror. Namiss ko kasi manood ng nakakatakot kapag ganitong umuulan eh. Alam mo kung ano yung mas nakakatakot kesa sa horror? Ano? Commitment. Matotrauma ka, promise. Nagawa mo pang humugot talaga? Kung ayaw mo ng horror, gusto mo magtongits na lang tayo. Pwede naman. Pustahan tayo para mas masaya. Sige, kung sino manalo, siya masusunod sa gagawin ngayong gabi ha. Sige. At natalo nga ako sa Tong It's Papa Dudut. Napasayaw pa sa ibabaw ng upuan si Nover sa sobrang pagkatuwa. Wala tuloy akong nagawa kundi ang sumunod sa gusto niyang gawin. Nanood kami ng horror habang nasa kama. Naganda rin siya ng mga malalantakan naming pagkain habang nanonood. Hindi ko man maamin sa kanya pero nag-enjoy akong manood ng may kasama. Matagal na rin noong huli akong nakapanood ng pelikula na may lalaking kasama. Habang nanonood kami noon ay napapasulyap ako sa kanya. Nakatitig lamang siya sa TV at nag-i-enjoy talaga sa pinapanood namin. Napangiti na lamang ako dahil sa simpleng kasiyahan na nakita ko sa kanya. Nainggit ako ng kulis kami bago ko naramdaman. Nagising na lamang ako sa liwanag na galing sa bintanang katabi ng kama ni Nover Papa Dudut. Umaga na pala. Hindi ako makagalaw noon kahit gusto kong bumangon dahil mabigat ang mga braso ni Nover na nakayakap sa aking bewang. Napabuntong hininga na lamang ako at saka piniling wag na lamang munang bumangon. Nakatingin ako sa kisame habang hinihintay siyang magising. Hindi ko alam kung bakit mas inisip ko ang comfort niya noon kesa sa pride ko. Maya-maya pa'y nagising na rin siya at nagulat din sa kanyang pagkakayakap sa akin.
Agad niyang tinanggal ang braso niya sabay sabi ng sorry. Nagmadali siyang tumayo para pumunta sa CR, Papa Dudut. Hindi na lamang ako nagsalita dahil tinatansya ko ang sarili ko noon, Papa Dudut. Hindi ko po maintindihan kung bakit bigla kong na-miss ang masarap na yakap niya sa akin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Unti ay nalito ako sa nararamdaman ko para kay Nover. Mula nung huli kaming nagkasamang matulog sa kama ay iba na ang nararamdaman ko para sa kanya. Hinahanap-hanap ko na ang presensya niya pero pinigilan ko ang sarili kong kumustahin siya. Panay ang tingin ko sa cellphone ko habang nakangiti dahil sa pag-a-update niya at hindi ko naman yon nagustuhan dati. Pero nitong mga nakaraan ay parang ang sarap sa pakiramdam na matanggap yon. Doon ko na na-realize na posibleng na in love na ako kay Nover kahit na hindi ko naman gusto. Iniwasan ko siya nang nakumpirma ko sa sarili ko na nahulog na nga ang loob ko sa kanya. Sinubukan kong makipag-fling at makipag-hook up sa iba para lamang mawala si Nover sa utak ko. Pero hindi naging effective yon, Papa Dudut. Mas lalo ko lamang siyang hinanap. Mas lalo ko lang na-miss ang presensya niya dahil nakukumpara ko ang mga naka-hook up ko sa kanya. Wala silang binatbat kay Nover. Hindi naman nag-demand si Nover na makipagkita sa akin dahil alam niyang ayoko nang pinipilit. Alam din niya noon ang sitwasyon naming dalawa at aaminin kong nainis ako sa sarili ko at sa mga rule na inimpose ko sa sarili ko at sa sitwasyon naming dalawa. Nainis ako dahil hindi siya namimilit na samahan ako o gumawa ng mga bagay na ginagawa ng mga magkarelasyon. Kaya naman nagpanggap ako na may kailangan para lamang may excuse akong tawagan siya. Tinawagan ko siya pero hindi niya agad nasagot. Nainis ako marahil dahil sa pagkamiss ko sa kanya. Sinubukan ko siyang tawagan ulit after ng ilang oras at doon ay sumagot na nga siya. Kunwari ay chill lang ako noon at ayos lang kahit late na niyang nasagot ang tawag ko. Pero deep inside ay naiinis na ako noon dahil sabik na talaga akong marinig ang boses niya. Sorry, hindi ko kagad nasagot yung tawag mo. Okay lang naman. Di naman big deal. Kasama ko kasi yung nanay ko kanina. Nagpasama sa sumban nila ng mga kumare niya. Nakakatuwa nga kasi. Walang kwentuhan tungkol sa family. Di ba gawain niya na magkarelasyon lang? Di ako interesadong malaman ang nangyari sa sumba ng nanay mo. Oo pala, sorry. Feeling ko kasi kailangan ko mag-explain kung bakit di ko nasagot yung tawag mo. Di naman ako humihingi ng explanation. Di mo naman ako jowa. Oo nga pala. Bakit ka nga pala tumawag? Nakalimutan ko na eh. Ngayon, ba't ka ulit tumawag? Kasi ayun, naalala ko na. Ano yun? Naiwan ko ata yung nail cutter ko sa bahay mo. Pwede bang pa-check pag uwi mo? Naku, nagmamadali ka ba? Mamaya pa ako uuwi. Dadaanan ko yung kaibigan ko. Babaeng friend ba yan Hoy, nagsiselos ka ba? Bawal yan Nagtatanong lang ako. Okay, sasagot ako. Lalaki po siya. Mas lalaki pa kaysa sa akin. Mabuti naman. Bakit mabuti naman? Mabuti naman na may friend kang mas lalaki kesa sayo. Para naman maturuan ka kung paano maging tunay na lalaki. Puro kasi pang babae ang alam mo. Talo mo pa nga ako pagdating sa kalandian Sorry na. Lumaki kasi ako sa nanay. Tapos 4 na babae mga kapatid ko. Itutuloy yung kinalabasan. Mas magaling pa akong mag-manicure kaysa sayo. Proud ka pa talaga? Oo naman. Kamusta ka pala? Kailan tayo magkikita? Okay na okay ako. Sobra. Sana all. Uulitin ko yung huling tanong ko Kailan tayo magkikita? Naku, hindi pa ako sure. Sabihan kita. Sabihan mo ko in advance
Kasi magiging busy na ako this month hanggang sa susunod. Marami kasi ako na book na events para mag-host. Huwag kang mag-alala. Di pa naman kita kailangan. Marami pa naman akong ka-hook up ngayon. Akala ko ako lang ka-fling mo. Marami kasi akong nakilala lately eh. Bakit? May problema ba? Wala naman. Alam ko naman kung ano ako sa'yo. Sorry, nabigla lang siguro ako. Sobra akong nag-i-enjoy sa mga nakilala ko ha. Grabihan ng abs at performance sa kama. Pangmatagalan talaga. Sorry kung mabilis ako at di pang matagalan. Kung abs naman Basta message mo na lang ako kapag sawa ka na sa magagandang katawan. Mukhang matatagalan pa. Marami pang nakapila eh. Marami kasing bumabalik. Sobrang mabenta ka Sana ako rin. Di bale, try ko maghanap kapag… Wag! Anong wag? Ang ibig ko sabihin, wag mong pigilan ng sarili mo kung sakaling may makilala kang babae na, alam mo na, para sa'yo. Ikaw sana yung gusto ko Pero hindi mo naman ako gusto. O sige na, Doti. Bye muna May tatapusin lang ako sandali. Message ka lang kung may kailangan ka pa. Nover? Ano yun? Yung nail cutter ko ha. Pasuyo na lang. May sentimental value kasi sa akin yun eh. Wala naman talaga akong naiwang nail cutter sa bahay ni Nover, Papa Dudut. Ginawa ko lamang yung palusot para marinig muli ang boses niya. Pagkatapos ng usapan namin ay napatulala na lamang ako at nainis ako sa sarili ko dahil pinagmalaki ko pa ang mga nakaka-hook up ko. Para tuloy nawalan ako ng tsansa kay Nover para makita niyang pwede pa rin akong mahalin at hintayin. Mas lalo akong nainis dahil nagawa ko pang isa-suggest sa kanya na maghanap ng iba. Hindi ko gusto ang ideya na meron siyang makikilalang iba noon dahil para sa akin ay dapat kami lang dalawa at wala ng iba. Hindi ko lang nagawang sabihin yon sa kanya dahil ma-pride ako. Kailangan kong panindigan ang mga rule na ginawa ko sa sitwasyon namin. Napayosin na lamang ako bigla dahil sa stress na na-feel ko sa sitwasyon namin ni Nover. Sinubukan kong tawagan naman ang isang naka-hook up ko noong Sabado para ayain siyang tumambay. Sa pagdaan ng mga araw ay patuloy ang pagtatanong ni Nover kung kailan kami pwedeng magkita pero lagi ko siyang tinatanggihan. Panayang tawag niya noon pero lagi kong kinakancel ang tawag niya. Panayang sabi ko noon na may kasama pa ako at hindi ko pa siya hinahanap. Na bad trip talaga ako sa sarili ko kung bakit ko ginagawa yon, Papa Dudut. Hanggang isang araw ay hindi na siya nagparamdam pa sa akin. Mas lalo akong nakaramdam ng pagsisisi dahil namiss ko ang pangungulit niya sa akin. Bigla kong namiss pumunta ng bahay niya. Hindi lang para kundi para manood ng horror movies at matulog katabi siya. Hindi rin ako nagparamdam sa kanya, baka sakaling hanapin niya ako pero hindi po yun nangyari. Kaya naman niluno ko ang pride ko at ako na mismo ang lumapit sa kanya para kausapin siya. Nagpaganda ako at sinuot ang paborito niyang damit ko at nagpunta ako isang hapon sa bahay niya. At nasaktuhan ko namang nandun siya. Oh, Doti! Kumusta? Bakit ka bumisita? Pwedeng pumasok muna? Oo naman! Kamusta ka? May kailangan ka ba? Yung nail cutter pa rin. Nakita mo na ba? Naku, wala talaga Nagpalinis na ako rito last week pero wala naman silang nakita. Gusto mo, sa'yo na lang yung nail cutter ko. Slightly used. Yun nga lang, walang sentimental value. Kasi napulot ko lang yun sa jeep. May time ako ngayon. Gusto mo hanapin nating dalawa? Feeling ko andito lang yun eh. Naku, ako naman ang walang time ngayon. Bakit naman? May pupuntahan ka ba? Di ba day off mo naman ngayon? Sa kapag ganitong araw nakatambay ka lang dito sa bahay mo, di ba? Alam na alam mo schedule ko Uy, di naman masyado. Sabi ko nga sa'yo, may mga nabuka kong hosting gigs. Kaya nagbago schedule ko. Kaya pala hindi ka na nagpaparamdam. Lagi ka rin naman tumatanggi kapag niyayaya kita.
Well, alam mo na, busy sa iba. Oo, alam ko naman. Kaya nga hinayaan na kita eh. Eh, Ito talaga schedule ko this month. araw-araw may work at hosting ka? Tindi ah. Ay hindi naman. Yung free days ko binook na ng mga kaibigan ko para makapag-ride kami. Madalas umaakyat din kami ng bundok. Ah, so ubus na talaga free days mo. Di na pwedeng magpabook? Oo eh, hanggang next month. Bakit mo natanong? Wala naman. Parang gusto ko kasing panoorin ulit yung horror na napanood natin last time. Parang di ko naintindihan kasi nakatulog ako agad eh. Ipahiram ko na lang sa'yo. Teka, kukunin ko. Pero gusto ko sana na may kasama para ma-explain sa akin yung nangyayari. Pwede ka naman magpasama sa mga ibang kafling mo. Naku, matatakotin yung mga yun. Matatakotin saan? Sa commitment? Joke! Hindi naman joke yan. Parang ako pinapatamaan mo sa hirit mo na yun ah. Anyway, Nover, sa totoo lang wala naman talaga akong nail cutter na nawawala. Ha? Kaya ako pumunta rito kasi gusto lang kitang makausap. Ang tagal na kasi nung last time nakapag-usap at nagkita. Eh parang nafe-feel ko na gusto ko na ulit na basta na-miss kita. Kala ko ba masaya ka na sa mga kasama mo? Kaya nga di ka na nagpaparamdam sa akin, di ba? Kasi busy ka sa kanila. Sinabi ko lang yun pero sa totoo lang pagkasama ko sila, ikaw yung iniisip ko. Bakit ngayon lang yan? Kasi ngayon ko lang naibaba yung pride ko. Ngayon ko lang natanggap na handa na ako. Ngayon ko lang na-realize na wala naman akong dapat katakutan sa commitment. Kasi alam ko kaya mong maging matapang para sa ating dalawa sa tuwing maduduwag ako. Alam mo, Doti, kung dati mo pa sinabi yan, baka para akong asong kumakawag ang buntot palapit sa'yo. Kaya lang, iba na kasi ngayon eh. Lumipas na yung kagustuhan kong makasama kang kumain ng almusal, manood ng horror pag umuulan, o makiyakap ka kahit anong oras. Lumipas na eh. Di pa naman siguro huli. Baka andyan pa yung nararamdaman mo na yun. Nagtatago? Nagpapahinga? Natatakot? Alam mo, Doti, nagpapasalamat ako sa'yo kasi dahil sa'yo alam ko na kung ano yung gusto ko at kailangan ko. Kailangan ko ng babaeng hindi takot sumugal sa akin. Yung babaeng kayang tapatan yung kaya kong ibigay. At hindi ikaw yun. Pero kaya ko na. Hindi na ako takot. Sigurado na ako sa sarili ko na ready na ako sa commitment. Ready na ako sa'yo. Sorry kung natagalan bago ko na-realize lahat. Sana hindi pa huli. Sana nga hindi pa uli ang lahat. Pero ngayong kaharap na kita, alam kong tapos na. I'm sorry, Doti. Baunin na lang natin pareho yung mga natutunan natin sa isa't isa. Hindi na talaga uubre. Sorry talaga ha. Kung lumabas ng bahay niya at napatakbo palayo kahit may halong nginig pa ang mga tuhod ko. Napahinto lamang ako sa pagtakbo dahil naninikip na ang dibdib ko dala ng sakit na dulot ng mga sinabi ni Nover. Hindi na niya ako gusto. Nasaktan ako dahil kung kailan handa na ako ay saka naman siya naging handa para tuluyang layuan ako. Ang huling pagkikita namin yon ang siya ring naging closure ko sa sitwasyon namin. Napaiyak na lamang ako dahil hindi ko inakala na kung kailan handa na ako ay saka naman siya umatras at patuloy na lumayo. Patuloy kong sinisisi ang sarili ko dahil ako naman ang may kasalanan ng lahat kung bakit siya tumigil na gustuhin ako. Wala namang ibang dapat nasisihin noon kundi ako lamang. Dahil ako yung nagmatigas na ayawan ang inoffer niya sa aking pagmamahal. Sinubukan ko pa siyang kumbinsihin na bumalik sa akin pero hindi na siya nag-reply. Blinak na rin niya ako para maka-move on na raw ako. Nung inesto ko ang Facebook niya gamit ang bagong gawa kong Facebook ay nakita kong masaya na siya kasama ang mga kaibigan niya at katrabaho niya. Wala naman siyang ibang babaeng nakilala pero masaya siya dahil siguro ay totoong naiintindihan na niya kung ano ang kailangan niya. Naiinggit ako sa mga kaibigan niya dahil nakakasama nila at nakikita nila noon ang ngiti niya. Habang ako ay walang ibang ginawa kundi ang umiyak at ma-miss siya, Papa Dudut. Sa ngayon ay tinatanggap ko na lamang na tapos na ang kabanata
na kasama ko siya. Mas lalo tuloy akong natakot na sumugal sa relasyon namin dahil sa mga nangyari. Akala ko noon ay malala na ang nangyari sa amin ng ex-husband ko. Pero para sa akin ngayon ay mas malala pa ang sakit na nararamdaman ko sa pagtalikod sa akin ni Nover. Papadudot, hanggang dito na lamang po ang aking sulat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Doti. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1